Hello everyone and welcome to my channel once again. So today, I'll be discussing how to create quiz. Alright, so to start with, punta lang tayo dun sa Google natin. Then, search for the classroom. Mapapansin nyo yung akin, nasa upper right na siya kasi you can drag it to move there. Yan. So, I place it up para mas madali ko na siya ma-navigate. Classroom icon. Yan. Na-double click na. Select na tayo kung saang class tayo. Then, pag nasa stream na tayo, punta tayo sa classwork. Then, wait lang natin mag-load. Proceed tayo sa create. As you can see, meron dyan assignment. Pwede kayong gumawa ng quiz assignment. Pwede rin materials or anything. After niya mag-load, you'll see, eto na tayo sa quiz part. Then, on the title, kailangan, importante ito, lagyan nyo po siya ng title. And let's put in sample quiz. Then, you can add description if you want. But, ayan, for now, di ko muna siya lalagyan. You can add several files. Pwede siyang documents sa Google Drive or anything. You could add link. But for now, what we're gonna do is dito sa blank quiz. So, ayan. Click lang natin yon. And then, eto na siya. So, kailangan change natin yung file name niya. Ayan, saan? Pwede tayong pumili ng header. They have custom header na wherein pwede kayong pumili and also pwede rin na mag-upload kayo also. Galing dun sa inyong computer din. Right. For now, we'll choose this one. Then, click insert. Since bagay siya. Tingnan natin. It's loading. And, kailangan. There you go. Now, we have our header set. They also have their themes. Pero, click ko to. You can choose any color you want. Color. Yan. And then, font. Yan. Pwede nyo rin siya i-personalize. Now, if you want to see kung ano ito sa student, ganito siya magiging itsura niya. Click nyo lang siya. Pag na-click nyo siya, ito siya. This would be your quiz. Close muna natin to. Balik tayo kasi we're not yet done. Dito tayo sa settings. Sa settings, we have the general presentation and data quizzes. For the general, pwede na i-collect mo yung email address nila. So, before sila mag-login, save natin. Ayan, pansinin nyo, meron siyang nakalagay na email address, naka-asterisk siya. Kapag naka-asterisk siya, ibig sabihin, required to, hindi sila makakapag-store doon, hindi sila makakapag-quiz, not unless ma-input na nila yung email address. Click nyo tong requires sign in. Click nyo yung limit to 1 response. Since you'll be grading the student, syempre you don't want to grade 3 exam for 1 student lang. So, kailangan limit natin siya na isa lang. Isa lang yung Tapos ito, respondents can edit after submit. Syempre, quiz to. Masubmit na niya. Huwag nyo nang ipa-edit sa kanya. So, do not tick mark this to or save. Alright, now next naman is for the presentation. You can choose show progress bar. Dito, makikita ng student kung tapos na ba siya or halfway na ba siya. So, maganda rin to. You could tick mark this one. And then, we have here yung shuffle questionnaire so that every student, iba-iba. Kung ano yung number 1, maaaring nasa number 5 nung other student. Okay. Then, confirmation message. Now, for the confirmation message, pwede mo lang ilagay doon na good job, be ready for your next exam on Monday. Pwede ganun. Just to confirm na tapos na niya and nagawa na niya yun. Then, now, automatic na to. Naka-make a quiz na siya. Ang gagawin na lang natin is dito sa release grades. So, pwede kasi na after they take the quiz, meron na siya kagad na grade na ibibigay kay student. And pwede rin naman na i-release mo siya after review. So, ginagawa to if you have this essay type or paragraph type. Can see missed question. Correct answers and then point value.
Tick mark nyo na lang yan. Though pwede nyo rin tanggalin kung ay. Now, eto na. Gagawa na tayo ng mga questions. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. Lagyan natin called sample quiz. So, parang kagaya ng test paper na sinasabi nila before, kailangan meron kayo dito na nakalagay yung first nakalagay. Yung name nila. That automatic ko, ma-recognize na since you're asking for a name, it should be a short answer test. So, click nyo tong required. Importante to. Don't forget na i-click nyo, natin na i-click nyo si required. I-tick mark nyo to. Huwag na makakalimutan yun. I-tick mark yan. Kasi kapag hindi nyo nasagutan yan, hindi mo na malalaman kung sino mo take the exam. So, click mo lang yung name and then you could add another question. So, click mo lang tong plus sign, mag-a-add tayo ng question. Pwede mo ring ilagay yung date. Put in the date. Click required. Pwede naman na pumili sila dito. Yan o, pwede kasi na or the date. Nakaganito siya, date na kagad. Ganito yung magiging itsura niya. Tignan natin na itsura niya. Alam ko may parang drop down na. Ayun. So, isi-set na niya yan. I-click niya lang dito kung anong date. For the month. Question na tayo again. Add ulit tayo. Last line. Tapos eto na. Option number 1, ito, sa multiple choice tayo. Pwede kasi kayong pumili. Either you want it multiple choice, check boxes, or drop down. Pwede rin na multiple choice grid or check box. Mamaya kung bibigyan ko yung example. For now, dito muna tayo sa multiple choice. So, add another one or pwede i-click mo lang. Add 20, and then add 0. Yan. So, pag set ka na, ito, set ulit yung required so that student won't miss answering this question. And ito yung para sa grading naman. Kailangan mo i-click tong answer key. Click mo lang yan. Sa answer key, you have to pick or choose the correct answer. Para to, kasi siya yung mag-auto-correct. Instead of checking it yourself, the Google will check it na. So, result na yung ibibigay niya sa'yo. Diba? Amazing. Ayan. So, ito yung sagot. Then, you could add yung feedback. So, pwede mo siya. Add ka ng feedback. Let's say, pag incorrect answer, pwede mo lagay na wrong. Pag correct answer, you can say, good job, great. So that, malalaman lang naman niya. Pwede rin na video or mag-link ka ng mga description or anything. Ayan, save lang natin to. Ayan. Then, etong points, importante to, lagyan niyo ng pointing system na kagad. Kung kapag nakuha niya na correct answer, 1 point ba or 2 points ba yun? So, you can do it. Ayan, lagay ko siya 1. And then, click done. It's done. Proceed ka na sa next. So, add lang ulit tayo. Pagka-add na check boxes. Try natin sa check boxes. Ayan. Again, punta tayo sa answer key. Siyempre, kailangan sagutan natin to. Then, check mo yung tamang answer. Ito, siyempre, tama to. Tama rin to. 5 minus 5 is equals to 10. Ayan. So, answer ulit tayo. Pag incorrect answer is, sabihin natin ang wrong. Correct answer is, ayan. Then, yung pointing system niya, since 2 correct answer to, so I'll give them 2 points na lang. Or, because well, 4 points. Bandali. Start ko magka-exam. Click done. Tick mo ulit. Toggle mo yung
required. So, kailangan required lahat para lahat masagutan. Then, sabi nyo, what if in between this question and this question, gusto mo na may ilagay ka na question, paano gagawin ko po yun? So, click mo lang dito sa taas, then click mo yung plus sign. Pansinin mo, ito yung kaninang una kong ginawa, ito yung pangalawa. Dito kanya nilalagyan. Or pwede rin naman, drag mo lang siya. Drag lang. Isan mo siya. So, ilagay. Yan. Okay, ganon. Yan. So, we're done with the multiple choice and the check boxes. So, For the multiple choice grid, kailangan mong iset yung rows at saka yung columns. So, kailangan yung answer mo magmamatch. Let's say sa row na to, yung question mo for the row na to, you have to tick mark kung saang column siya. So, basically, ganun yung yung konsepto niya. Okay siya for, let's say, for one question, you have 4 answers, could be 10, it's up to you. Very limitless yung idea for this. Sobrang gusto ko to kasi ang dali na lang for the kids at the same time, ang dali na for you to come up with a question. So, sa columns, ito yung pag-aabot natin. They will check lang. So again, tick mark required, tick mark. Ayan. So eto, sasagutan na natin ano yung tamang sagot or could be. Pwede ganyan. So pointing system natin dito is 1 lang to, another 1 to, another 1. And then this one is ito natin. Kasi Pointing system, kada row dapat may point siya. Ganun siya dapat. ngayon, pwede rin na, halimbawa, gusto ko ulit ganito. Gusto ko, click mo lang siya. Click mo lang ulit siya. Tapos, itong duplicate. Tayo mo na siya. Hindi mo na kailangan i-set ulit yung answer na lang. Siyempre, i-set mo na yung so, let's say, nagkamali ako dito. How would I do that? Delete lang. Ngayon, you can add image here. Then, pwede kayong mag-browse or mag-upload from your camera, from your Google Drive or anything. So, let's say mag-browse tayo dito. Upload tayo from your computer. Pwede rin. Hanap tayo ng open natin yung file. So, you want to clip something. Tapos nyo, ayan na siya, diba? Tapos, lagay nyo. Alright, so now you could set na yung question mo based dun sa image. So, pwedeng yun yung maging reference mo ngayon sa student mo. Kung ano yung i-question mo, yung mga following questions mo na. So, di ba, mas inviting, mas exciting para sa student, para hindi naman boring na more of question lang and more of letters lang yung nakikita nila and numbers. So, at least if you have image, mas attractive siya for the student. And we're done. Don't forget to click done. And once you're done, tapos na kunwari tayo. We could preview this. Check nyo lang. Ayan. So, this would be yung itsura niya. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na progress report or chart. Ito yun. Ito po. I-edit pa siya. Yes, you could edit this. Click mo lang to. Edit this form. Then, ayan. Pwede nyo na ulit siyang i-edit. Pwede na kayong so, hindi ba gusto nyo i-cut to? Let's say, ito yung part 1 ng quiz and then this one, kunwari, ito yung hard part na ito.
part 2 ng quiz. Pwede ba yun? Yes, pwede po siya. Click nyo lang yung add section. Namali ako. Nasaan yung isang section natin? Ito. Dito siya pumunta. So, ayan. Kung nagkakamali lang, pwede naman. Sample quiz. Ayoko siya. So, delete lang yung section. Sample quiz. And wala na yung mga section names natin. So, let's say dito ko siya gusto. Until dito lang siya. So, add section. Ayan na. Saan nyo siya gustong hatiin. Ayan. Continue to next section. Continue to section 1. Ayan. Kung pwede, kasi may dadagdag pa kayo section 1. Ayan. Pili lang kayo. Meron siyang arrow dito. After section 1, continue to next section. Meron siyang arrow dito or pwede yan. Pili lang kayo kung saan section. Yan. So, ano magiging itsura niya? Ganito po siya. I-click natin. Review natin. So, ayan yung first section. Pansin nyo, nahati siya. So, kala ng kids, ay, tapos na ako dito. No, you have yung page 2 pa. So, malalaman nila. Akala kasi nila ito lang. Is malalaman nila. They're aware of the progress. Click next, then ito na yun. Click next. Ayoko, kasi kailangan record niya. So, pansinin nyo, hindi siya magpo-proceed sa next unless nasagutan na nila lahat. So, importante na masagutan nila. So, ang kagandahan dito, they won't miss out any question. When they submit it, sure tayo na lahat. Nasagutan nila. Give natin yung size. 1 open. Ayan siya. Then, send na natin. Or, we could send this. Pwede na through email, send nyo. Send yung mga students. Or, pwede rin na yung link. Ayan. Pwede nyo i-shorten yung link ha. Shorten lang natin, pwede naman. Click nyo lang kung shorten URL. So, ito na lang yung mag-send natin. Click nyo lang to, then copy, then you could send this or message this sa students nyo. Pwede sa Messenger, Facebook, or anything. Pwede nyo sa Gmail din nila. Yan. So, close lang natin to. Then, punta ulit tayo dito sa classroom. So, take a while. Refresh lang natin. Automatic yon, pupunta na siya dito. Pansin natin. So, ito siya, sample quiz. No due date. Quiz pa lang yung ginagawa natin. So, ito siya, diba? Edit natin. Kasi hindi ko pa nasa-set yung category quiz. Yeah. Kasi ako nag-set na ako ng mga categories ko. So, ito. I-assign ko na siya sa quiz or siya sa activities or sa assignment. Since I made it intended for their quizzes. So, click ko lang yung quizzes. Pointing system, it's up to you. Then, due date, yan. Ano pang date? 5. Time is option yung i-assign kung kaninong student yan dito sa inyong classroom. Pwede rin na sa pangkalahatan yan. Automatic yan. And then, click. Pwede kayo assign schedule or anything. But, click assign. Students will see the assignment, their streams, their streams. Ayan. So, assigning, automatic makikita na nila yan. Ayan o, nakalagay o. Upcoming, you have due today yung sample quiz. Stream natin, makikita ka kagad. And also, nakalagay siyang activities that we have. Then, punta tayo sa classwork. Eto na. Pansinin nyo, assigned, ibig sabihin, naka-assign daw since may 4 na students ako, assigned siya sa 4 na students ko sa lahat ng enroll. Yan. So, turned in, ito yung kapag ka may nag-submit na sa'yo, nagpasa na sa'yo. So, wala pang nagpapasa sa akin. So, makikita nyo yung status dito. And that's it. How to create quiz on your classroom, Google Classroom. So, watch out for my next video. Check on how to grade yung mga quizzes na sinasabi nila. So, that's it. I hope na may natutunan kayo dito sa video na to. And
Maraming salamat. Bye-bye.